Kamusta Kuya Roy yung pagbebenta mo diyan sa palengke, sa Baler? Napakagaling, kumbaga, napaka progressive. Ibig sabihin, kahit paano kumikita, lalo-lalo na yung mga kasamahan mo, walang sapawan. Hindi yun talaga pinaka-importante sa lahat na walang sapawan. Ay, kumusta naman yung mga kasamahan mo diyan sa bagsakan? Okay ba yung pakikisama nila sa iyo? Napakagaling makisama ang mga tao. Kaya walang dahilan na gumawa ka ng hindi maganda dahil kumbaga, di ba? Masisira ka sa maliit na bagay lang. Bali, nabanggit mo dati na doon ka nag-i-stay sa Cubao, tama ba? Oo. So, ano ba yung masasabi mo, yung pagkakaiba doon sa pinanggalingan mo? Malayo ang pinagkakaiba. Kumpara sa Baler? Sa Baler, dito sa Baler, takpan mo lang yung paninda mo. Pagbalik mo kinabukasan, nandyan pa rin yung paninda mo. Sa Maynila, pag ikay nagtitinda sa mga gilid-gilid, kailangan mo nakahiga din sa gilid din ang paninda mo. Kung hindi, pagbalik mo wala ka ng paninda. Bali, ano yung pinakamaganda mong karanasan dito sa Baler? Karanasan. Yung tiwala, malaki ang tiwala, yung no discrimination, yun ang para sa akin bilang PWD, yung discrimination talaga. Yung walang discrimination dito sa Baler. Napakagaling ang mga tao sa Baler. Marami na akong kaibigan dito sa Baler. So, dahil ba dyan ay masasabi mo na pwede ka na manirahan dito sa Baler? Talagang 100%. Siguro sabi ko sa'yo, kung dito man naman akong mamatay, dito na ako. Kasi dito ko na nakikita. Sana naman wag magbago ang mga tao. So, sino yung mga gusto mong pasalamatan? Unang-una, kung saan ako na nag-umpisa, nakilala, dito ako nabuhay ng ilang buwan ay yung restaurant talaga ni Falcon. Ganon. At yung mga iba pang tumulong sa'yo? Yung kahit isa o dalawang ayoko na tao? silang isa-isahin, pero lahat sila. Pero dito sa Christmas Bazaar Christmas, ano ba tawag dito, bagsakan, ay yung pinaka-presidente talaga, yung pinuno, kasi ginawan talaga ako ng paraan. Ay, si Mayor ng Baler, ano naman? Si Kamusta? Mayor, wala talaga akong masabi dahil mabait, marunong sumuporta, talagang napaka-supportive niya sa mga PWD. So, ano mensahe mo ngayong Kapaskuhan sa kanila? Hindi enough yung thank you, pero kailangan ko sabihin sa kanila na maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year to all. Yun lang, maraming salamat. Kuya Roy.